Ito po yung tanim kong garlic. Tapos may nakita akong worm. Pero bago ko siya nakita, nakakover siya ng parang web. Kala ko tuloy merong gagamba sa loob. Tanggalin ko tong web na to. Ayan po itsura niya. Anong klaseng worm to? Please comment down below. Natutuwa ako sa kanya. Hindi ko siya tatanggalin dito. Titignan ko kung ano magiging development niya. Nandito po siya sa tanim ko na garlic na tinanim ko sa container ng soft drinks. Eh, doon ka na, balik ka na lang, balik ka na. Gumagalaw siya pag ano. Ayan, ibabalik ko na siya, hindi ko na siya istorbohin. Kung may nakakakilala po dito sa anong klaseng worm na to, comment lang po. Pero isa-search ko rin. So, black ho siya sa ibabaw. Tapos parang yellow or orange yung sa may mukha niya and belly. Yung bandang ilalim niya. Babalik ko na lang po siya dun muna. Tingnan ko kung ano siya paglaki niya. Parang ang bilis naman niyang napunta doon. Hindi ko lang siya nabisita ng isang araw. Etong tanim ko. O baka hindi ko siya nasilip lang ng isang araw. Diniligan ko lang siguro basta. Kaya hindi ko siya napansin. Sige, ibabalik ko muna siya doon.